Shoutout sa iyo, shoutout, ay sorry, naglag. Shoutout, Marife. Ay, nalaglag na naman, mamigang. Ano ba yan? Nadudulas. Hawakan ko na lang. Yan, Marife, dito pa rin ako sa ano mo, slide eh. Ate, hindi naman ito nadudulas eh. Ngayon nadudulas na siya. Bakit ba? Yan. Mad Mix Vlog, kaya mo yan sa Ricky. Nadudulas nga eh. Gusto ka na, Marife? Ang ganda ng iyong channel. MLS of PFF Macpudi Adventure. Queenstyle MLSO Macpudi. Mami Gang shoutout. Ayan. Queenstyle, thank you. Best, shoutout sa iyo, Best. Hello everyone, support me. Give banana. Ay, wah. Para may patago ka, Best, ha. Magkipagdikita ka dyan, ha. Macpudi, shoutout. Best, patamsak. Hello everyone. Kinig lang ako, busy pa po. Sige lang, Adalasor. And all team Berepanga channel, Mad. Shoutout sa iyo, Mad. Lower, tambay sa Ricky. Welcome. Salamat, Lower. Tambay lang muna ako, sir. Salamat, Macpudi. Adalasor, Ma'am Jing. MLSO, sabi ni Adalasor Bohol. MLSO TE, Ricky B Vlog. Maraming salamat, Marife. MLSO si Ricky. Tambay lang po, sir. Lower, shoutout. BFF Macpudi Adventure, BF Jeans kay MLSO. Macpudi, shoutout. Gang, Babaka Bahay. Thank you po, Sir Ricky. Ayan. Ipin ko yung binaba mo, Gang, ha. Wait lang. Dito na lang tayo. Ayan, Gang, si Mami Gang, palablab naman. Ayan, Macpudi, shoutout. Ayan. Thank you sa 2 million people in the house. Sabi ni Agnes, may problema daw ang ano eh. Hindi nagre-register. Pero 2 million people in the house. Macpudi, shoutout, Mud Mix Vlog, and also to Queenstyle 20, mega shoutout. RC at Cabrera Vlog, mega shoutout. Ayan, dito natin. Yun, tapos na siya. Tapos na. Tapos na, Mami Gang, dito sa iyong Panagat Festival. Ayun. Ayan, mega love shoutout sa 22. Sino?
Arcia Cabrera, may Ilongga ako. Thumbs up host.